No kanta na, next ko na. Ating Marvin tayo, If Tomorrow Never Comes. Kuna ni Cheryl Tagala. Apo. Next ko na naman na. Next. Next. Okay, apo tayo po yung nakapag-share. Share niya na kasi magsasama-sama tayo Okay. hanggang oras ng alas 6. 5:20, 18 the afternoon. One. Aha. Awanan. Dapat 32 minutos ngayon, di ba nagkakadwa kabsat? Pasensya na po kayo kung hindi nyo kami nakasama ngayon ng maayos. Nang dahil sa ating mga cellphone o kaya yung ating signal. Okay. Uray no kasjay, bumawi ka mamanin into no Sunday. One. Okay, atin kakapasat may isang sulot Napaulwan. Kunak mo. Gold ticket. Pasparti sa ating lipas po, agramang train ticket po. Tapno ni nakagtrabaho, jay Amerika, alutot dolyar po. Apoy kitang kanya. Nagabroda ko, darling ko, tapnon may ten ko ticket daw mo. Milyon-milyon, akang tidatin akin regalo. At tuyak na nagbalik bayan, tapnon o may kasarong karan. Asawain ka kuman, siyak nagtantay tinalikodan. Mas daawak man tao galim, tadamat din sa balim. Pagdating patawid ko, isupayan tayo nagidulim. Rayaw! Ni Ilocano! Pasporti sa dilipas ko, agraman plane ticket ko. Tapno ni nakagtrabaho, jay Amerika, adong dolyar mo. Nagabroda ko, darling ko, tapnon may den ko ticket daw mo. Milyon-milyon, ang kantidad din akin regalo. At tuyak na nagbalik bayan, tapnon o may kasarong karan. Asawayan ka kuman, nang siyak nagtantay tinalikodan. Mas daawak ng tao galim, tadamat din sa balim. Daling patawid ko, isupayan tayo nagjudulin. Ata, nagkibuy-buy. Ay, sayang day di balay, lote kung sising-sing aritos, kwentas kenrilo. Day di ba kaya sapatos, bikini, brachiotix ka na bro. Sayang. Sayang day di short pantalon, t-shirt, duster, sotana, bistita, medyas kented ko. Day di paglutuan, pagrikado, kan katulong at wapulo. When biyak ko. Sayang day di television, Betamax refrigerator, washing machine, electric pan, air condition, kan radyo. Day di ba'y kaldero, banga, kaserola, paryok, kan aklo. At dabay kutsara, tinitor, abrilata imo ko, buneng, pagasa, timba, gantay palanggana biyak ko. Nakakaskasang timpa ay mo biyak ko. Di mo man lapin ang panunot, di mo man lapin ang panunot, sakripisyo. Inikan kami, Diyos to. Talaga kang kompleto. Wen biyak ko, tadapay katri, ikamen, pinggan, pagtugawan, libro, papel, ballpen, pencil, pen, palpen, na pagsurat mo. Maumakon! Maumakon na may magabat yan at tumabay ngantad ko. Ngam rebeng na lang. Rebeng na lang, tupod no mga talaga nga sikak at manang ikulbo. Di mo man lang malaki. Nga pati dahi di sabon. Shampoo. Pagkabot ti kili-kili. Pag-ingat, pagsipiluin na toothbrush, tap na lang may katatartar, tagipan mo. Talaga sika. Talaga sika at cool digger ka. Di ka ba nagkulipagpag? Ang sukat nakitindaki naman o makamalasin almuranas. Bulprag. Di ka ba nagbaling nga paltat? Ano bulprag? Hanapay. Rayaw! Ni Ilocano. Hindi kasi ato eh. Ikaw ang dahilan. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay nababalisa? Mayat sila, mayat. Na sila
ko na. Abang mamatis na stapay. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito sila ay di na maglalaho pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Rayaw ni Ilocano. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Rayaw ni Ilocano. Okay, madama kayo lang po yung po itong programa tayo na po 1. Raw-aw. Rayaw, araw-aw. Okay, so, tuloy-tuloy tayo mga rodente. Oras ng kapsat, alas 5:37. Aha. Dapat 13 minutos tayo. Natoy. Nga, Joy. Mayat-mayat launay, kaya taklaunay. Makapaisim kayo, oray may maysa na kay sisim nak numabuya kayo. Kuna ni Ate Judith. Ramaus. Coming from Moon Cloud, DJ lang pa shout out man ni Butroy nga permi aliweg-weg na ako na. Ano dyan aliweg-weg? Nakuti. Hello mga karayaw ni Lucano, magandang hapon sa ating lahat. Lorenzo Macalinaw, Ordinario. Request man DJ, stay damo nga ngayon. Sagot ko man kini Mike J. Hennessy, thank you. Coming from Ma'am Vilma Santos. Hello Ma'am Vilma. Happy watching Happy and watching. kamusta na po? Ito yung ating part 3 ng ating live. Live show natin. Jong R, napakon, hello Okay, kakabsat. Ayan, pag-ururahin tayo karod. Kit nagpangato na kita sa balin. Najay? Oh. Okay, so, yan, tituloy-tuloy ti programa tayo. Yahoo, galing naman ni Sir, nakakamiss yung mga naiwan. DJ Klang, Atay Man Lucille, ko na ni Redenkel Radam. Kayang-kaya ni DJ lang ata. Hoy, nga siya Ay, kakanta dyan. Irene Gaya. Ate Irene. Kaya-